Mayong gabi liwat, yari kita sa aton nga palatuntunan sa ligmat, opinyon sa mga hindi eksperto, kag aton nga topiko kagina, parti sa pagigugma, kag sa episode 3. adlaw sang Valentino. Valentine's Day, isang adlaw sang mga tagipusuon, Nga, sang pagigugma, Pagigugma. pagigugma, nga off topic. Ti kagina suno sa aton nga research expert, aton nga research department. Nga? Nagistorya parte sa origins sang Dahil lang. Valentine's Day. May gauti ka. Binuguti ka na. May mga Hindi hindi, kayo na, mangkot hindi ko. dapat iwalagwag Sa kahanginan. sa kahanginan nga mga Imangkot ko lang si Tito Ayan kung pwede ko kahulam sang iyang Vespa. Pwede gid. Ako man mga paduding. Pwede gid. Mga paduding. Kag mapakiyot. Mga ga-drive ka bla isa pag amo ko no. Oo. Ay ginbawal bawal nang amo ni subok Pwede gid. gintod. Kagabi nag-shoot kami sa kasal. Nagwaki. Ginambangon ko gin man may basta na permahan na nga bawal na maganguno. Nga Na overuse na siya. May gabi lang da kay Migo kay Maen kag kay Utol Sal. Kaya sila mayong gabi, Ara sila. Kaya sila. Ara sila mayong gabi, Burrito dabi. Man, sano naman. Nahidlaw na kami sang burrito sang Ang direct, Yes? suggest lang no. ano. Ma-podcast naman tabi nga may burrito podcast. Sa Oh, no? kay Tito Aya naman tabi Ang lugar? Pwede gid. Pwede, no? Facebook Dala na live. promote eh. Dala na promote eh. Pwede gid. Kaya na yung Again, magabalik ang aton nga mga cast. Si Mr. Ian Laxi, Dax, Maurice from Paris. Maurice. Camera roll. Maurice from Paris. Flanish Manong yung Drox. At si Tito Munding, the multi-awarded director. Cute. Pas ko na, ay, di Alexa Clausol, di Tetsville, sang Alexa Studio, Mr. Weddings, mapas di sila. The night is still young. They're coming. The night is still young. And so are we. Ang aton nga palatuntunan, naga sugod na. Let's start the ball rolling. Gin-try ko gid, pero daw hindi gid. Ano na itong aton nga kagina, ang aton nga topiko para ti sa pagigugma, kag recap naton kagina halin sa research department. Sa research department. Ang gin-explain ang origins Okay mo na nga ba? ang origins ang Valentine's Day origins Organs? kag ang Yan, sa'yo, parte sa mga Yung camera. parte sa mga styles ang mga tao ang mga ilagin obra kung Valentine's Day Valentine's. Kung Valentine's Day Valentine's kag Day mga lang. experiences kag mga experience ang mga balay paghigugma balay kalingawan muna balay kalingawan Malipot nga oras, short time. malipot ki oras short time kag bangian nga chinilas. Ano yan ang relevance Bangian nga sa chinilas. bangian nga chinilas? May green, may red. May yellow. Ang May yellow chinilas and pa lang red. yung cross, oh. Yan eh. Cross mo na, muna yung sign girls. Hindi ka muna nga chinilas. Sandal gid sa niya tong Sandal. tong slippers for Sa inyong opinion abe. Oh my god, nga sa akong ginaka Sa Totoo, sa imo nga opinion be. Migo Drac. Migo Drax, okay Migo man. Dax. Migo Dax. Ano ba ang aton nga Dumi. ang aton nga May may Drax mo yun. may psychological effect ang
mga May sandals. psychological effect bila si mo? Dali lang. May psychological effects sa ang mga Time out. sandals. Nga akong mga psychological, ganun nga ako ngayon ang... Ikaw mo na din intellectual. Ang sa ako na yung Anong relevance? ang pinakanabaw ng Sa mga sandals nga na yun. kung nga lain-lain ang isa blue, ang isa yellow or green kag pula. Sa akon lang yung pinakanabaw ng ginang rason para hindi makawat. Kaya ti kalawa ay mangguro nga Bangyan sinilas Oo, mo. puli kasi nyo size 13 hindi man to dun soksok mo po ang isa green, isa yellow. Ti do bala ko ni kanagalan to mo gro. Feeling ko lang Ang ako yung baho sa habon. Ang baho sa ngabon. Bioderm. Oo, bioderm. Once Bioderm, nga no? mapini mo, Bioderm na ganun. halin ka sa kwan. Safeguard. Halin ka sa kwan, ha? Isa lang ng baho sa ilang mga habon mo. Bioderm. Mati ka muna ka lagko nga punto. Oo. Budget size. Kag isa pa, iban may mga kilala ko nga picture sa selfie. Yung picture ng pagkaon, nara sa tray. Manguon niya pa kami. Tapos ito kagamay sa Or lamisa. mga pa ko. Nag-order sila. Muna ko ng picture sa... Yung po sa social media. Siyempre, abot eh. Maabot mo na yan akong sa motel ya. Kaya ang tasa, may plastic ka tabon. Di ba? Ang tasa may plastic nga. Tabon. Nakubera ng ano? Tabura. Nakubera ng supas. Pero in fairness, Dito sa mga hospital do mo man na. Yung sa hospital. For sanitary purpose. pero in fairness, manamit ang luto sa Sa motel. sa lapas. Sa Sa lapas nga balay Sa Karingawan. lapas ng balay Kalingawan. Ano Ang lapit sa Shell. Okay. Ano nga Lapit luto sa Meat in Street. particular Oh, ang sa namin? Meat Street. Ano nga luto dira sa lugar nga na? So in far, why pa particular? ko ka-order na eh. Bagyat ka man niya mo. I came here to Lain mo na kanon. not to eat. To satisfy my... Kaya kung magkaon ka, di ba? Waste of time pa, no? Gani, Yung gani. Tatlo lang ko. Oras mo. Ano nga pagkaon ang in-order mo nga namin? extend. Ha? Ano nga pagkaon? Ang order mo nga namin? Sobra. Batchoy namin. Hindi. May Wala mga ko nang batchoy. gawan batchoy. Wala ko nang order sa may sabaw. Ang burger, hindi siya Indians. Sa unang kagat, tinapay Pero lahat. hindi siya gourmet nga burger. Gourmet. Gourmet. Sorry. Hindi sa gourmet. Hindi siya gourmet nga burger. Pero Doglors nga Do may quality siya nga do. nga burger. Do hamburger gud siya nga sakto ya. Do hindi siya barat. No. Hindi siya barat nga burger. I mean, Okay. sa kondo. Stiganto na next time. So dali lang. Burger kag ano to? Burger kag ano to? Sabaw ano to? Wala ko na order sa baw. Lumi, okay man mo? Inaya eh. Lumi. Lumi, okay man. Ikaw naman, bala ka magkaroon nga, base sa amigo ko. Ikaw na order, Drox? Ginaitik ka kadlaw. Di ba sino sa lado? Maurice, you're serious? What can you say about the current situation? Have you tried to order in a motel some food? Food and drinks. Yeah. No. No. 5. Hello, darkness, my old friend. Okay, next question. Okay, Okay, next okay. question. Maurice is buffering. Thank you, Maurice, for He's that buffering. wonderful For that wonderful insight. insight. It's mind blowing. Yes, Hi, yes. Galit, Dennis Ubag, Jayan, and Rona Ngayong for gabi. watching. Hello, Dennis. How's the Pavia people? Sabat lang sa comment section. Kay may monitoring team ta dito. Mayo na pangarogsong mga Mayong gabi. sa patio. Mga gabunan sa patio da. Hello. Mas-shoot kami na dason Speaking of, ano Sogo, ba mo gito? Sogo. Victoria Inn. Victoria Inn. Ang, I don't know, anong term? Praise? Motel? Or, Ano? hindi,
a little lower sa all praises. Do ginadayaw mo in a way. Impressed? Ano? Do impressed ka man in a way nga at least ang isa sa mga motel diri sa Iloilo do nag-improve siya bla from being a slutty motel. Based on my experience. Ang sa ano da Blue Marte na da. Oo. Blue Marte. Ang DL, ang maayos mo. Oo. Mas malimpyo. Sa una, di po tagambal ko naman sa Disneyland. Yeah. Sa Disneyland. Ang Disneyland, May saka-saka kapasbuk eh. subong may may family rooms, family KTV, may kwan na. So, nakwan na. Sabihin na may slide sa sulod, ano? Ang ano gidya nga do ala one day. Do, muna na, Nga maka-video okay gidya nga as a group. Sa sulod. Oo, mayara sila nga gin talaga gidya nga. So bali, ang next nga pa sa party dito. Oo, pwede. Amo na nga kung magambal ka nga magpa-Disneyland kaya daw, namahaw mo lang kami ito ya. Okay. May ara sila nga rooms na yan, not only for carnal knowledge purposes. May ara gid sila nga daw pwede kaya ka party nga Wholesome bali. wholesome kumbaga nga magano. Which is though okay man kay tani ang iban ma-keep up man sa amo na nga style. So far, do mo pa lang nang may-ari din sila. Pero da sa Baluarte, do, kaya na eh. Do, magwa ka da, do, so wala lang. Unlike sa Lapas nga, Di lapas may pagwa mo prosesyon da. Pagwa mo Muna posisyon. yung Di halit. Ano nga daan mo? Ato yan do matunaw, kuya. Romano nga simbahan tapos may aglipay. Oo. Ipili lang kung sino daw ma-posisyon. Prosesyon gid pagwa mo Hindi yung ah, prosesyon. sa piyak ka sa isang lapas, may baptista mo. Di baptist mo di Baptista mo ang nalimutan. sa entrance gate, baptist Damo na simbahan eh. Pagwa mo gid iya sa Korean nga simbahan ni. Korean simbahan. Oo, yung kilid sa simbahan. Papa na yan. Amo na simbahan na may glide. Pas man na bala, Di bla, tutukim. di ba, ang Areo gusto ko yan. Ang simbahan sa Smallville, bla. Oo. May guts man sila yung magbutang simbahan. No, nga po, puro ilimnan ko, gawat na mo. Ang baptist na, no? Oo. Tubang pa sang ngaywit, Tapos, 21. Oo, isang business hotel. Oo, business hotel. Kita una da yun. Ano, wala ko ka-criticize pero na-notice ko lang, though, hindi strategic in yung lugar eh. Hindi Grabe, no? Da sila yan, no? Hindi bro, Di, Kung tapos, Hindi, kita man, nauna wala na sila eh. Hindi, I mean, dugay Una na na sila? Hindi, nauna na sila, balis ang una. Why pa na diya kapatindog ang ano, may luta, duta na sila ya. Do No, ila in a way, isipon mo, ang function sa ilang simbahan, strategic, no? Ah. Kay kung isipon mong ilang nga purpose, Ang bali dinis, amo na da pang ang simbahan nga ikaw yung ginaludhan. Ang sa inyo tapos. Ano na to ang iya purpose? Ang iya purpose. Ang kings pa, ikaw yung ginalundan. Ang iya purpose. hindi kay ang simbahan na sa small Where's your... Oh, come on. sa akon lang, ang purpose nila is daw kapag wa siya lang we are saving you from worldly You should not be upset. anong term nga Worldly kalipayan, sins, no? pleasures. Mga mo You na know, you want to remove So, your ass. Sorry. we are here to save nga sa mga nagkato sa bar, nagapangalipay, nagainom sa sigarilyo, nagakwan. Ang galing daw wala man nagakagat sa ilang gimmick. So, no, Baptist na, no? What? Do ka ano gani, ara sa Smallville to. What? Tapos kita ko na mga idisipon, mga tao, daga kanto. Sunday, garunda ko da eh. Area ko na damang snatch eh. So, kita ko na mga, di gay kalabot, 50 tao da mo. Mas damo di sa tubang kaysa ano. Oh, di ba sa una, bakante lang da nga lote? Bro, yun din po, ang sa tubang sang Gaisano, Oh, nan. they started with like
10, 15, 20 Cheers na. people People. nga naga subong Subong na daw. Amo na gani, mga kabyanan, religion is a good business. Hindi ka mo magpanumdum restaurant, hindi ka mo magpanumdum sa... Napatindog na lang tayo bago nga Kung reliyon. ano-ano man da. Religion is a good business, diga. ang pinaka the best nga recipe is The to the views and opinions of one of the speakers does not reflect the views and opinions of all the speakers. May discretion, viewer discretion. Pero ini Yeah, discretion. since college ko pa niya nga nanutaran nga kung gusto mo ya magbago sa religion is to have your own interpretation of the Bible. May bago ka na yung religion. Amo na yang sakon niya. Ti ambala mo sa una niya. Di pa pobra tayo sa religion nga aton pre. Mamisa tayo tapos every 15 minutes collection. Kinago. Chiching, chiching. Ate. Tad man, di po gaya, isay mo na lang niya pang deliver sa tao. Yung kung nga, kinanglan mo yung may koleksyon naman ta subong. Like sa... Hindi mo na gani, may nakita o da sa mga social media nga mo na money is the root of all evil kuno nga May nakita may ka nga koleksyon nag-post, pre, sa di po. simbahan. Migo ta, nag-post na. Yeah. Migo mo. Panimala. Nagbalik sa akin. The opinions and views of the one or two speaker does not reflect the views and opinions of all the speakers. Yun pa ning wala. Di mo na iklala ya? Klala mo na ako? Oh my God. Sige na lang. Ay, tito. Na tito, ano naman, kung saan ka lagi na tito mo, so kay tito moves mo do. Hindi po. Hindi man. Ha? Skrito, ubo na lang. Hindi Ano? ko. Stay live na. Oh, sorry. Sino naman na? hindi na ma-edit pa rin yung sinawa. Blind item. Yeah, mga friends. My friend. Pero, ano, balik na sa Valentine's. Okay, ano na to? Sige na, sabat ko lang si Doon, Papa doon Dennis. ka kanto na sa simbahan natin. Hindi ah. Ngay connection na ito na. Balik na, I-advertise kasi- lang ng ilimnan. Anong ilimnan? We're now... Thank you, sponsors. Thank you, thank to our sponsors. Use your words, Brace drops. Use problem. your words. Brace problem. At thanks to our sponsors, Emperador Light. Gawin mong light. And, tira. Oishi, kakang sini. Red Horse Beer. Ito ang tama. Mr. Chips. For kids only. Red alert. Red alert for your radio. Mga puslan sa tanan nga sakuna. Andox. What's Hindi. Ano ganun? What's Ramboys. left Ramboys. of Ramboys? Ramboys liempo. Sureball ang baboy maliempo. Okay, going back. Okay na. Ano ganun? Topic ko sa religion. Ano, You know, simbahan? Valentine's? Ha? Valentine's! What is love? Doon mga... Mas lambok lang. Slambok. Mas lambok lang. Viewers, what is love? Slambok. Thank you guys. Bye. Take care, Mark. Bye, Maurice! I'll open the gate for you. We love you. We love you so much. Gin-deactivate na ko ng Facebook. Ay. Hindi activate na. Okay. Hindi activate kag gini Ang mo. mga slambok na mga sabat-sabat sa una. Sadya mo na mo. Oh. Uy, di po kaya. Mga... Buhay na nasubong bligya, no? Buhay na? Wala na. Magsabat ko na yan sa una. Yan mo, di po kaya. Napaligban ko na yan. Tudod.
Tapos do, di po, kasi napagin pilapan ko man, go mo na bla, mga... Ginapaugatan mo kina Have you been in love? Oo, di po, kaya what your favorite color, favorite... Define love. What is love? Di po. Then, Most embarrassing moment. Ang pinakadamo-damo magsabat, ambot lang ko sa ibang generation, kung sa atong generation, ang pinakadamo sa bat nga love is a many splendored thing. Bukid na Hindi. Samon Chimpo. sinyo yan, no? Love is like a lollipop that you can dilap-dilap. Damo na yun siya. Mayara pag ganyan, puta nga. Ang ginago niya part kay Na-encounter mo na? ang slambok is unang cancer, mga siyempre mga 12, 13, 14, pero mga question sa mga have you ever been engaged? Engaged. Oo, Do you believe in long engagement? Long relationship. Hindi mo ga mga 14 anyos walang lintin ko sabat mga have you ever been engaged? Pagka-college, so na, you know? Oo, Wala. Dula na? na. Oh my God, tigulan. Fuck. Tapos mga ano pinagkani sa una, napogatan mo na yung mga Tito Dada, alak is love. Cheers. Cheers. who is your first love? Yeah. God. None. Who is God. who is your first kiss? Mom. Yeah. Oh my Mother. Abog na yan. Limutan ko na lang Sabi lang, abog na yan, pinaka-common yun. Sumong sa kinambal mo na, Mons. No, sumong ko papatiyat mo. No gabalik. Mga, who is, abang ano pagkigani, mga, Most embarrassing. Most embarrassing moment. most embarrassing moment na, Hindi po ka. favorite color, Tapos, favorite TV shows din. Siyempre, favorite movie, mga... Oo, ginapukatan ko na yan. Kasi amo nang pabugal mo yan. Bisan sa kwan, bisan sa most embarrassing moment, di po tagal. When I sat beside my crush, and mga muna na, di po, tado. Matsaga mo do exam lang no, kung do ko paugatan. Na kung salain mo Pwede sa mo dinalon bar. sa balayan na yan. Oo. Hindi mo slampok. Nado mo Ay, na ba na pa Ay, paano na padala? padala na yan. Padala sa una. Paugatan na yan. Matsaga mo do. Tapos mambaka na bukas din ano yung nga- encyclopedia para magsabat Di daw. po ga, kung salain mo sa bat daw, isa pa ko ni buwas, daw muna bla. Oh, na. Kung Oh. makabas ka niya, di po gaya, loser ka niya kung putang, what's your favorite color? Puta kung magambal nga purple. Yak, anong purple man? Do red, yellow, ka green lang yung bala. Do, purple, Fuchsia, dumumuna spell, ka, right? di puta. Spell oh. Ako sa una kagi ko, sabi ko na rin. Aquamar rin. Good life, millennial. Aquamar rin na tayo. Oh, so, Ako na rin. green lagi ang black yan. Tingnan, so na mga Tigay slambok. 22 pa lang ko mo. Tingnan, yung mga sabat sa Puta mga aquamarine kayo so na-drop sa mundo. Puta high words na yan. Puta college na niya ka makambal kaya aquamarine niya. Uy, dapat di ko na nakuha. 1980s namon nga crayons, 64 crayons. Wari, Dapat nakuha. nabtan mo ang air freshener o kon ang air freshener giman tong so una nga Dumunggo. ko nabtan na. Kisses? Ha? Pieces man. Ano nasa? Hindi ang dumunggo kat ko air Bunggo freshener. nga, doon ka mutamot ah. Doon ka bata-bata nga. Hindi ang Oh. Away ko nga. Wala. Oh, tigulang na ka mo. Oo, amo ka tigulang. Ako di ba nakabata? 22 lang ko mo. Guys, 22 lang ko ha. pugay. Tapos ang, ano gani na, ang kanumdum may kumusuna, mga picture na lang ang ginahatag. Example, binuning may tagan mong, Meditation. mangkot si mo nga, ang crush mo bla ba, mo. Gaya to be picture mo, muna natin yung mga picture yung pa-print sa paluma. Sa kuna. Paluma bilad si ba. Hello. May mga... Kundi sa paluma, sa May background. Oh, may background. Psychedelic mo na psychedelic mo na yung background. Then piliton yung pa ng ano, piliton yung pa na Pwede sa... mo tangi. Hindi, piliton ka pa na sa photographer nga dapat ang posing mo, no? Ano? Gaamo gina, Gaamo gina. Sa may background, ayun nga, ang nangdo kwan. Kung sa paluma ka, either ang nangdo Blue nga duga. computerized, yun do mga grid, na pala do mga grid. Doon psychedelic nga mga Sa paluma. kulay yung ano. Or ni gani, mga, ano, mga Paris na, mga Rome. Sa Mary Mart. Kaya imbutahan nila, nasang do dekorasyon yun, ano. Sa Mary Mart na nga, pa ko da sa picture sa class ko eh. Oo.
Tapos kung ano, Mga dedication sa likod, no? Kikon wala. Mga dedication, ha? kung wala dedication mo, basi ambal na yun, ay, yung gaging kawa. Kawa sila, oo. Kailangan mo tangan mo ganyan. Kinanglan mo yung dedication, ginayari. Sir, why ka na ibutang sa picture? Please keep this picture as a keepsake. Say keepsake. Puta! Keepsake, yun yung word. Ako sa wallet kasi kung may picture pa ko din sa wallet, yung kasi sa high school. Keepsake. Kailangan din mo lang pabulga. Keepsake. Puta. Why na sa keepsake sa mga word, no? Antigo. Antigo. Ayan, di po gaya. Sa mga viewers na nakakuha ng keepsake. Ang keepsake, yung Marta mo na eh. Nagdala pa na mo. Nag-2 viewers na tagay tungkol sa keepsake. Yan ano na ginapangambal na keepsake. Kamu na lang yung Google kung ano na yung keepsake. Ay, naman. May kilala ka. Kapag mo lang kilala. Kung takan yun siya, gaano sa picture. Uy, sige malakat ka na. Sige siya, ay, hatag ko lang ni Galisin mo, ha? Ano okasyon na, uy, hatag ko lang keepsake. Keepsake. Please, keep this photo as simple Remembrance. keepsake. Simple To remembrance. remembrance, so to remember me. Keepsake yung drops. Remembrance. Pag di puta makabaton kasi una asa keepsake yung bigat siya. Dasi Pio ko na eh. Oh, Na treasure mo. Gali Pilipay. Ginaano mo pa nga? Oo. So, kaya tapos pagkatapos sa barkada, ha? Kaya. sa una yan, keepsake yun na yan. Ito nagbalik ko grade 6 ba? Keepsake. No, di puta. That's 1988, right? 87. 87. Get. Grabe, mathematics and drugs sa pakot siya ba? Simple keepsake. Ako yun pa yung pasulubon. Punla lang ko ng... Punla. Base maka-ubra ka pelikula pa rin parte sa simple Sa keepsake. keepsake. That's a A good simple- concept for a love a sim- story. Next nga For a love drama, story. A love story. Keepsake naman. Yung parte sa Simple mga picture. keepsake. Mga old school lang. Period film. Oh, hindi Masulat, 80s. sulat-sulat sa lambok. 80s. Masulat-sulat sa lambok. sulat-sulat sa lambok. Yan. Period Pero, film. Sa totoo lang, wala na sa buong lambok. Why na, gina, why na po? Ay, hindi. Sa lambok, pag na, butang mo pag ang crush mo. Yeah, who Who's is your crush? Uh, Seti, Define your crush. Abbreviation Define mo your crush. na describe mo man. Parang daw medyo gusto mo malata. Malata mo sa crush mo. Balan mo nga pasawon, ginuho ko yun. Tama nga lang. Malakta gini yan. Subong yan, mga kabataan, muna na yan. Ati o, kaya na time sa libro. Sige sa libro, gani. Gadgets. Kaya may e-book na eh. May e-book na gano'n. No? Kung mo na nga Ay. kung kisa maglagaw ka sa Nasal Bookstore, simpalad ko pa makakita sa lambok or Why Why na na- pre? ano Why ano na- na autograph book. Autograph Autograph book Autograph na book. muna. Why na, Why why na na, dyan? why na, why na. Okay na gid di bugaya. So na autograph book pa na. Formal ng tema, yun, harap. Peanuts. Formal tema. Format, sulating pang wakas. Harap. Dito, ito sa book, why na? Wala na gid ya di Mas bugaya. lambok, why na? Bisan anything. Eh tayo sa near buno, tripping lambok. tapos nambok tayo, Wala. pansenta sa ating mga crew. Oo, no, naslambok na, no? Who's your Amo na. Mga Amo na vibe lang ah. company giveaway din na. Sarap lang ah. Company giveaway slambok o ba? Kaya pinasahe mo tayo. Oo, ba? Puntawan mo ba sila nga pa sa studio binuang dila. Ile company giveaway ako. Slambok. Dugangan pa kasi kung ito may planner na May plan. Amo na ng ano, subong eh. mga sakapihan ng planner din. Starbucks. Di, pero kung makakita, tapos lambok ba yun na? Uy, treasure. Treasure. Sa mga late viewers, ako sino man lang may slam Sa isa Wow, na like mo viewers, ka-viewer, isa. ha? Ayun, gabi. Yung later nga mag-view. Gabi ka tingin, si Rona lang laban. Si Rona, ginaya. Yung later nga mag-view or magtanaw sa nga ito nga kwan. Kung may slambok pa nga muda, paki-post lang sa comments. Maski Xerox copy lang. Paki-post lang sa comment section. Kwan, kay may libre ka mo nga load kay Drox. No. Sa 20 lang. 20 Sa na load. lang. Pasalod 20. Pandi ko sa operator. Visit. Yung mga kambal, lang nga di buta, who is your crush? Gusto mo i-describe gid siya,
Pero pahapaw kay kunabi pakagat. Doy ko kiss up rin nagatag si nagpaulam nag-ano si Muslim. Buka mo man. Ang pa ng crush mo? Oo, pala crush mo. She is... Gabi na ako ba kung paano sabi mo? Oo. Gabi na din siyang pag-assume mo, ang Oo, pagkalkula sa utak. Oo. Gusto yun ko ni Oo, Guro. Kay bigyan Ginga. ka. Oo, di po. Kaya doon sa ano, bilang kag mga kwan sa una, Good. mga mambal, mga crush ng bayan sa una, be. Padamo-damo na fill up sa lambok mo. Oo. Di mapalapitan kaya sang... Amo pala to yung Facebook sa una nga dra mo Oh, mabalaan. literal bito ya, sakto. pre, literal Wala bito mo na. ya. Wala Literal. mo Space. mabalaan. Oo. Amo nang da mo mabalaan kung anong Ngambal mo tao. yung friends list mo yata ari ang maraw. Oo. Na, sakto, Puno sakto. sa lambok ko yari. Ingala mo ko nga. Ingala mo kung saan ko itong mga apit wala nga kabilog. Ano nga listahan? Mga pitola Why na na yung ubos? listahan. Why na ubos sa mga classmate ko. Kung daw mga amo-amo mo gro tapos laban palaki. Grupo mo lang yun ang tilap. Bigo. Mukha mo na yun. Pilit tayo pinabla. Sige na bla pre. May kamagyan ba nga? Fuga pre, pero may tamin na storya. Pasulat mo pa ganyan. Hindi kili pre. Hindi ano pa sa Earth na sa Earth. Bila si Earth. Sige na bla Earth. Ikaw na bla. Damo na blast mong gamit sa earth nga term doon nakapuringan ako. So na. 80s ba yun? So na yan. Earth ya. Di puga yan. Di sila kabalos ang earth lang balaan nila. Wala sila kabalos ang ilos. Ilos. Magambal ilos. Ilos, dulen. Pagkita Suli. ilos. Ah, suli. Ilos. Ilos. No, need ka mautda ka. Yan. Ah, Code sa mo. Di mo ta. Gugri kita Sila uya, na- gagawaya art. Oo na. Mga mamo na. Gagawaya art, itnap niya pag ganyan. Sila na sa mga itnego sige lagi lugo-lugo. Mga mamo na. G language. Oo. G language. Puga ginadaw. Nagtawag ko ng G language. Dati pwede siya magana na lang dati yun. No. Elementary ko na mo, G language. Mga agi. Fluent ko na sa una sa High ilos. school lang kami sa Ate, una. subukan ni Drok, subo. Ahay. Kun ang migas ang crush mo ganing makapasulat si mo sa slumbox so na di puto. Imbis Tulay, na pilapan mo na ibla, basahon mo na ibla yung crush mo. Basa. Okay. Tapos pagkita mo, ay di puta gusto ya ang Totoo, doon mo na yung sulat mo doon. Oo, gusto ya ang color nga mo na gusto yung mo na puta mo na. Ang wala tayo di mo. Effective na ko. Ay di po ay pares kami hilig. Ay. Kung ano? Kung mga converse, may barkada sang crush mo ang mapasulat sa imo sa slambok. Unahon ko niya basang niya mo na, oh my god, amo niya nga nahiligan ba, gusto niya amo nga movie, amo nga color, amo nga So, kupyaon mo man bale. medyo papyaw ka man nga, hilig ko man ng amo ni para kung palagtik yun, describe your crush about wants to watch amo nga movie, amo nga color, amo ni para kung sila nang magbarkada dumisan ay ala si Kwan Glim gusto mo na ala do ikaw gini ay mo na din What direction? kita mo na mga Gaon. hindi gaging mo na mga girls so na sa elementary Girl talk. kuya ka nawabala ang Kwan or ay ala ubras ka mo sa Kwan di ko dito medyo Meant to be kami na. oo di buga ya do shit kami gina ya ay bilat siya Pero may ara na kisa mo na. O bala niya mo na yung mga isa lahat. Di ano tsura ya man. Hinamuya ka na mo. oo pa Tingin kaya. Ay. daw akong storya ba Mga listeners, may hugot na ka ng amigo. Hindi, pero Dax. Off air lang. Pwede off air ta? Ha? Ang bala. pero kung mag-view ka man subong di buga as may di buga Yung alam niya, Sino? si Yeah. buda na ma-block ko ron gadragan. May kontrobersyal kita na ano subong. May Topiko. So sa mga... blind item na no system. Oy, we have 2 viewers. alright May gabi sa Hello sa among viewers. kung bago ka lang nag-view Dax turog doon kung nambal ni Dennis oh. Why na? 5 minutes mapuli ko Nga may ano ka mo? wala tiking Hindi ko si gets oh. Papa Dance na patulog Ah, ako. Hindi ka ano blamons do.
sa duwa ka viewers natin. Tama si mga pelikula. Tito Densyo. Tambok na si Munding, oh. Tito Munding. Sige pa cute ka man sa. Siyempre si Mrs. ko naka-view. View Naka-view mo si ba? Mrs. Kung nami kita sang comment gina ni Rona ang pinaka ano mo kuno nga hardol sa ginabili nag ano kanang reaction sa Anong La La Land. imo pinaka-hardol sa bungdak? Hindi kay nagano si direct nga hindi Ang balas tip, ang lad si Rona. Nagambal siya nga ang base sa reaction ni Munding sang La La Land. Ang iniya gusto ko niya nga tanawon before pa nag-react Tawag si Baldrox na lang. si Raymond. Baldrox magin. Nagambal siya nga kuan nga ang hagadon mo daw is somebody ano to ang pusang ngambal ni Rona about La La Land. Tisiling ko ang kunagadon ko do Sino agad? budlay ko man ano budlay ko na hagadon. Ambal ni Rona ang pinaka hardol mo da. Ay nga ba wala ko siguti hagadon ko si tambal ni Rona ang pinaka hardol mo da is kung paano mo guyudon. Yeah. Guyudon nga maupod Pwede mo. na i-group tayo. Oo eh. Pwede man. Ang amba ko naman yan, yung budlan ni Ron kun ba si ipit lang. Ay, May gabi na nasa tatlo na mong ka-viewers. Sinoy na. kaya sa ma-view karon kun natapos na ang live nga kuan. Dinis. Yes, Lipat yung mga Facebook live na. Oh. Hindi, puti. Sabi ko tas kam yan. Ay. Ang 3 nagtuno lang ako. Laban ang isa to si ano. Yots, tutulog ko na. Hindi pero yan na. Balik sa ano, sa natin, aswang. Hindi. Aslambok. Hindi mo sa lalaland. Lalalando. Lantaw group. Group na lang din. Don't name names lang kung gusto mo. Oo. Well, in all honesty, pag post lang yan ni Master Jan sang Hindi. La La Land. I-recap ta kay Ibalan mo ang Lalaland. Oh, na. Sikat siya. Do trending siya. Kita namin man siya nga film eh. Oh. Namin siya nga film for kung gusto mo nga romantic movie muna. And then nag-komenta na kami ni Mrs. nga nga ideal siya as si Mrs. ni nag-quote actually nga ideal siya as a film kung gusto mo nga may date ka, kung gusto mo nga maka amo na bala at the most mahalukan ka gid sa date mo o na do mo na bala. Tapos okay. So amo nang lalalan niyo ka ideal siya as a romantic movie. Ang sa last nga part kaya sa imo nga definition nga Kay Tito din siya nga comment. Kung budlay ko yun, doon lang po siya kagsulod sa ako. yung mga caveman kita sleep. Basi ipit ako Papa Dens. Tapos Hindi kay ang sa last nga part kaya sang ano to, ang kung gusto mo ano to, ngambal mo. Sa lalaland. kung gusto mo nga makascore Makascore mo. No, Hindi, actually, ang sakon niya before ang I'm not being defensive, no. Pero daw defensive yan. Hindi man. Hindi before pa yan. Sang pag-post pa lang yan ni Master Jan sang iyang nagambal sang namin nga moving La La Land. Wala na ano ko yung daan nga nami ayhan eh. Do mo na bla. So sang gin-post niya to before ka mo nakalantaw nga amo ni ang kuan di buga do nami gini lang tawon do mo amo na. Do shit di buga. Ano ayhan ko nagadon ko si Tapos, di po dati, galing kay amo na vlog, kita mo daw, nang tapos ang bal si Munding, ginana, basahan kong iyang nga reaction, Parte sa pelikula. pati sa La La Land, plus kay Rona, nga,
Temo to namba kung asling kung hindi puga daw ang mga bagay blang it's now or never sa kabuhi mo blang nga mabot sa time nga kunara ka sa deathbed mo blang nga ba nga shit di puta nga way ko to ginubra sa una man. Mga muna galing kay din natahap kuya gyapon. Kasi o ka na ta. Kulbaan ko sa akong nga hagadon. Lubik. Budlay basi ko ni ipaipit ako. Eh, ano ba siling mo da Tito Dennis kay ano ya sa kuno sa iya gina hagano. Hindi ko pwede mabutang sa sako, Papa Den. Sorry, gid. Love mo. Siyempre. Love. Kay Kwan eh. Kay ano na to gana? Napainom man si Dax eh. Nalipat na po na to gana. Ice tea. May gabi lang da sa ato niya Australian connection si Xiao Salao. Nasa siya? No. New Zealand. New Zealand. New Zealand. Ang mga Kiwi da. Ano itong nagyapon? Kuha na kami da sa mga Kiwi chicks da. Kay, Masaya kami tabi, mga flying Masyar fox kami kami. da soon. Mga kantayt na. Oo, mga Lord of the Rings na. Kung sa tudlod lang Xiao, please, one time visit the Hobbit house. Sa New Zealand. Ang sa Boracay. Kaya mo bitaw. Para sa New Zealand, aradang ano mo, share mo. Habit house man bala. Sa Boracay, Ang share sa New Zealand, kaya eh. Hindi mo ginanano kung asling kung mga New Zealand ko. It's either mo bungee jump The Shire. or mo flying fox. Ako hindi ko pa mo bungee jump. Ilatin ba? Ako hindi mo ko. Shit, may pero bites ko na niya. Okay lang nga paglusot mo, mamo ka na, di po tayo, mamo Ibalik ka pa na. ka pa. Oo, bilat, diba yan? Ug puli na mo na alin sa sa Cebu. Upod sang The Mongrel Blood Band. Band. The Mongrel Blood Band. First time ko may na-check na gimo ko sa akon nga bakit Bakit? bucket list. Oo. Ang makasakay sa Fokker plane. Oo. Oo. Nga pagpuli namon Fokker. Kasakay Oo. sa Fokker plane? Dialisi, kita ko to yan. Delisi. Dalanggit. Wala na focus sa bang, di ba? Ara. Para pa. Hindi bro, ano ning kwan siya? Passenger. Passenger. Pal. Pal. Hindi, Pal. Papa Dance Pal. Gabi ay Boracay, Manila, pero do alisi. Alisi. Delisi. Pagambal nga masakay na kami sa pagkita ko nga di puta nagminanol gi kuya, picture gi kuya kag video ya nga di puta halin sa take off kag landing, may video kuya nga Hindi ka pagland. pangambal ya folk. Continue. Sorry. Hindi, Continue. ano. Continue. Hindi, kay pagambal yung pag landing na mo nga di puta gina video ko. Singgitan ko sa ako nang ginakadawa na bla ni Drox Berbing. Gambal ko. We're all gonna die. Gamo na yan. Di puta ang final destination din yan. Nga flash out. Dialisi mo, budlay, Alisi mo. malpangsyon ang isada, Di hindi puta. pag kuhan ka video ko mo puta, do kulang na lang yan. Damo kulong ko ni Jok-Jok, kaya res Jok-Jok sa tubangan ko. Ipos, taga mo, sa kay, nakakublabatiang din sa tubang, we're all gonna die! Gamo ko na yan eh. Gapanik mo. Gamo Gugawad pa na. Propeller. Tapos kimangkot si Master John, anong mga scratches sa bintana? Kaya may mga Daan na aeroplano. may mga bagras ang bintana sa aeroplano. Yung sa ako, doon kang pantem ako, kaya ang bagras sa sagwa mo, hindi sa sulod nga kwan. Hindi Si po, sa sagwa ang bagras. May scratches. Di ano yan, sapat yara sa ere, nagamuamuamo Nay, na amo na sa ganit, ano. siling ko, sa ako niya, di po ga daw, lipay na ko yung ara ko si Lilo mo, ngaling ka sa Cebu, ara ka si Lilo, sakay ka sa Phuket. ilang oras? May isang oras. 30 minutes, 30 Dasig pa minutes mga dra.